kung dating binibisita at dinadayo ng mga idol sa umaga, pwede na ring pasyalan tuwing gabi. Sa unang pagkakataon ngayong taon, sinindihan na sa simpleng lighting ceremony ang mga makukulit na gagandahang Christmas decorations ng Lotgar Farm Resort sa Barangay Santa Catalina, San Luis, Pampanga. 2017, nang itayo ang Lotgar Farm ng mag-asawang social media influencers na sina Lota at Romeo Katakutan, na mas kilala rin sa kanyang screen name na Idol TikTok. At 2020 naman, nang maisipan nilang maglagay rin ng Christmas decorations sa kagustuhan nilang magpasaya. Kasi alam natin na pandemic, parang yung mga bata at pati na rin yung mga tatanda na parang nai-stress sila sa bahay kasi hindi lumalabas. Kaya nung pwede nang lumabas, pinag-usapan namin na maglagay kaming ilaw sa farm para naman paggabi makapasyal sila. Likas sa mag-asawa ang pagiging mapagkawang gawa. Kaya naman, nakasanayan na nilang magpakain ng libre tuwing umaga sa mga bumibisita sa Lotgar Farm. Wala pa po yung mga Facebook na ganyan. Ginagawa na namin ni Mr. ko yun. Yung masaya kami pag may napapakain kaming tao. Nakikita nila yung talapia, mga talapia na kinakain ko, gusto nila matikman. Kaya naging nasanayan ng mga tao at hanggang ngayon dumarami yung nakikikain ng talapia walang kamatayan. At saka yung pagpapakain, basta't kaya ko rin, kaya namin pamilya, magpapakain kami. Karamihan sa mga bumibisita rito ay dumayo pa mula sa ibang lugar para lamang makita ang ganda ng Lotgar Farm. Romel po, Romel. Taga saan po kayo? Taga Laguna po, dumayo po kami talaga rito para makita namin to. Nabalitaan po namin to kaya pinuntahan po namin agad-agad. Kasi ito yung place na dapat talaga makita ng buong mundo Labis namang ikinatutuwa ng mag-asawa ang patuloy na pagtangkilik at pagbisita ng mga tao sa kanilang farm. Masaya kami, marami kaming napapasayang mga tao. Yung nararamdaman ko talagang sobrang saya. Hindi mo mabibili. Bukod sa libreng pakain, libre rin ang pamamasyal sa Lotgar Farm Resort. Kaya naman sa mga nais pumunta, ito ang paanyaya ng mag-asawa. Good morning mga idol. Yan po, ini-invite ko po kayo dito sa aking farm, Lotgar Farm Resort, mga idol. Dito po sa San Luis, Santa Catalina, San Luis. Yan po, libre po yung pagpasyal dito mga idol. At, welcome po kayo lahat. Lahat po, welcome. Walang bayad. Mananatiling bukas ang mga makukulay na palamuti sa Lotgar Farm Resort hanggang April 2025. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.